salamat. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa mga... Okay, so we are already here in Padre Burgos, Southern Leyte. Ating pong susunduin ang ating aking asawa at saka mga kasamahan sa church na mga babae, kasi meron po silang doon, women conference doon sa Limasawa Island. So ito po yung proper poblasyon.